Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin! Ngayon ay gagawa tayo ng homemade manong sauce o mas kilala sa tawag na sauce ng fishball. Ito yung sweet brown sauce na sausawan ng fishball, squidball, kikiam at kwek-kwek. Kadalasan makikita ito sa mga street vendor, pampasarap ng kanilang mga paninda. Ang susubukan nating gawin ay yung tamis-anghang version. Ang mga sangkap na kakailanganin natin ay mga sumusunod: bawang, brown sugar, toyo, water, cornstarch, all-purpose flour, chili flakes, at roasted garlic. Tagta rin ang bawang sa maliliit na piraso. Pagkatapos ay tunawin ng 1 kutsarang cornstarch at 3 kutsarang all-purpose flour sa 1 cup ng tubig. Simulan na nating painitin ng kawali at lagyan ng konting mantika. Ilagay na lahat ng mga sangkap at lagyan ulit ng 1 cup ng tubig. Budburan ng konting MSG, chili flakes at roasted garlic na naaayon sa panlasa. Haluing mabuti hanggang sa maging consistent ang texture nito for 3 to 5 minutes. Ilipat sa malinis na mangkok ang ating sauce at palamigin muna bago ihain. Habang pinapalamig ay lutuin muna natin ang ating fish balls, chicken balls at squid balls.
Saludos! Talaga namang nakakagutom ang amoy ng sausawan na ito. Tara, merienda tayo at tikman natin. Kung may iba pa kayong gustong gawin o lutuin natin ay paki-comment na lang sa ibaba. Maraming salamat! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!